Maayong buntag mga kapuso! This morning atong makahinabi ang dynamic Deputy Speaker o Antique Representative Lauren Degarda. Maayong buntag Senator Lauren, welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayo this morning? Maayong aga kaninyong tanan, mayad nga aga kaninyong tanan, maraming mga Iligaynon, mga Ilonggo at mga Kinaraya, mga Antikenyo sa ating rehiyon. Alam ko maraming migrants, kaya durugin nga salamat sa pagkita natin ngayon, maski na virtual lamang, miss ko na po kayo. Senator Lauren, lingid sa kaalaman ng karamihan ay marami na rin po kayong mga proyektong nasuportahan dito sa General Santos at sa Mindanao. Maaari niyo po bang mabanggit yung ilan sa mga ito na sa tingin ninyo ay kabilang sa mga mahahalagang accomplishments ninyo bilang isang senador? Bilang senador, no? 3 terms ako. So 2019 ako nag-end ng term. Sa huling 5 years ay chairman ako ng Committee ng Finance. Ang dami kong binigyan ng pondo para sa DOLE, Tupad Cash for Work, pati na rin ang mga TESDA na mga scholarships, at pati na rin ang DSWD Assistance to Indigents in Crisis Situation. Sana maparami pa sa mga darating na taon. At tayo'y tumulong din sa mga TESDA accredited schools sa South Cotabato, pati na rin sa Coronadal para magkaroon ng scholarships yung mga nawalan ng trabaho or pa nga sa skills training sa mga out-of-school youths. Noong 2019, yung last term ko na bilang senador at chairman ng Committee on Finance, talagang binagbibigyan ko ng importansya ang ating pangkalusugan. Kaya yung Lake Cebu Community Hospital ay nabigyan natin ng tulong pang-infrastructure. Nako, 2 years ago yan, makita nga natin kung ito ba'y nakatayo na. So ilan lang yan sa marami nating binibigay. At syempre, yung aking batas na free college education sa lahat ng mga state universities at colleges at yung mga local government colleges ay nabigyan natin una, batas na yan. Pangalawa, libreng matrikula sa ating mga estudyante. Kayo po ngayon ay kasalukuyang Deputy Speaker at Representative ng Antique. Ano po ba ang mga panukalang batas na inyong isinusulong sa Kamara? Alam nyo, maski ako'y representante ng Antique, pero syempre bilang senador ng 18 years ay tumutulong pa rin sa iba't ibang mga distrito. Halimbawa po, ako'y co-author ng House Bill 8819 na nagalayong i-convert yung Dr. Jorge P. Royeca City Hospital sa General Santos City into a medical center at para maging General Santos City Medical Center at para ma-upgrade din ang healthcare services at facilities. Daghang kaayong salamat, Senator Lauren, sa pagbahagi po ninyo ng lahat ng mga programa at mga panukalang batas na tunay ngang nakakatulong sa ating mga kapwa Pilipino. Mabuhay po kayo. Daghang salamat sa inyo. Stay safe. God bless. Kini ang At Home with GMA Regional TV.